Welcome to Love Lines. Tara, let's cook tender, juicy hotdog. Lulutuin ko yan sa tubig lang. It's boiling na in medium heat. Medium heat lang. Gulong-gulong sana siya na. Ginugulong-gulong lang. It's gulong-gulong time. Gulong siya. And it's tender, juicy. It's tender and juicy. When it's mantika. Ayan o, kumikintab na. Babaan ng ako, make it lower and lower. Ayan. Niluluto na siya sa sariling mantika. Tubig lang. Sabi ko, paano yun? Tubig lang. Tigbo ko na yan. Yung magadong kapata. Yung magadong kapata. Magpapagiging ko lang sa nakihiya. Almost done. Ganda. Basta nag-crack na siya, luto na. Luto na rin kasi sa akin. Okay, ayan. Luto na. Makintab. Ang ganda-ganda. At hindi kumulubot. May pagkadunod. Dahil maganda siya, lagay natin dito. Oh, ay. Tender and juicy. Ang ganda tingnan, oh. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.